guys, this is your vegetarian beshi JLU and welcome to my channel. And for today's video, it's going to be a random haul, LAZADA, SHOPEE, sampleroom, Watson. So, pagsasama-samahin natin yan lahat in one video. So, if you want to see what I got, then please continue watching. Okay, so mga besh, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nakuha ko. So, umpisa na natin dito. Actually, yung iba nabuksan ko na pero hindi ko pa chinek. Tapos yung iba hindi ko pa nabubuksan, kapareho nito. So, kung meron man akong yung mga prices and stuff, ilalagay ko na lang somewhere in the screen. Siguro banda dito. And pakita ko sa inyo kung ano yung mga nakuha ko. So, nakaganito siya. Naka-bubble wrap ng bonggang-bongga. And tignan natin kung ano siya. I think ito yung corned beef. I think yung iba dito nabili ko nung 11/11. So, ito siya. Hindi ko alam kung alin ang binili ko rito kasi alam ko free yung isa. I think ito yata yung free, tapos ito yung binili ko, or ito yung binili ko, tapos ito yung free. Hindi ko matandaan, pero ilalagay ko siya somewhere in the screen. Basta ito yung nabili ko. Ayan. And I think dalawa yung binili ko nito. Mura lang yun eh. Naka-promo siya. Ito pa yung isa. I think 32 or 35 yata ang isa. Tapos, may free ka na isa pa. So, parang magkano lang pumapatak. I think ito nga yun. Yung blue yung free. Ito. So, meron pa akong ganito. Ayan. Chunky cheese. Corned beef ng Star. Ayan. Okay, next is ito. I think nabili ko to sa SHOPEE. Hindi ko matandaan. Pero ito yung Elana. Okay, so yung palette na container is 99 pesos. Yung Deep Drunk Blush Refill in Sangria is 99. Okay, tapos yung last is yung Elana Macchiato Loose Mineral Foundation with Jar. So, ito siya. Mga naka-bubble wrap sila. And this is the ito yung magnetic. So, ayan siya. Ganyan lang siya. Ayan. Ayan. Okay, ito yung isa. Yung Deep Drunk Blush in Sangria. Hindi ko muna siya bubuksan na. And ito, naku, medyo dark pala yung nabili ko nito. Yung macchiato. Kasi nilagay ko medium. Pero ito siya. Yung Loose Mineral Foundation in macchiato. Ayan. So, itabi muna natin siya here. Ito nga pala yung jar. O, diba, nag-reflect. Tapos, ganito siya. Meron siyang lock. Ayan, ganyan siya. Maganda. Para hindi siya messy. Ayan. And then, ano pa ba? Parang konti lang naman yung nabili ko. Okay. Meron nga pala akong playlist ng mga LAZADA and SHOPEE haul. Lalagay ko na lang sa description box and also ililink ko siya here sa taas. Alright, so this one is, I think ito yung eyeliner. Magkano ko lang ito nabili? 65 pesos. Oo, tama. 65 pesos. And ito siya. I think ito yung minaw na iba-ibang kulay na eyeliner. Tingnan natin. Alam ko parang 5 o mga 5 or 6 pieces ata yun. Napanood ko siya kay Kenny. Napanood ko siya kay Kenny. And ito yung Dynamic Liquid Eyeliner. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 siya. Ganito siya, oh. And nagulat ako kasi ang nagpadala nito is si Ever Bilena. Actually. As nakalagay ito, from me now. Tapos, Ever Bilena Cosmetics. So, hindi ko alam kung under siya na Ever Bilena. Pero, ganito yung itsura niya sa likod. Gusto ko kasi ng mga makukulay. As you can see sa aking makeup look, ayan, gusto ko yung makukulay. And, I wanted to try yung mga colored na eyeliner. Ayan. Tapos, this one, I think nakuha ko to kay Real Asian Beauty. Kung napanood nyo na yung, bumili ako ng mga products sa isang, influencer. So, ilalagay ko siya somewhere in the screen. So, ito yung last na binili ko sa kanya. Siyang panote na, thank you so much for shopping. Stay safe, Christine. Yan, meron akong parang set ng tea tree oil. And actually, gusto ko siya kasi na-discover ko to sa Vietnam. And I think this is also made in Vietnam because of yung mga sulat niya. Ayan. Kasi ito yung content niya. Ayan, sa loob, 4.
Tingnan natin. Okay, ito yung content niya. We have the Brightening Facial Scrub na tea tree oil. Ayan. Actually, ginagamit ko na to. Meron akong unang binili sa isang, I think sa Cosmo event. Tapos, nagustuhan ko siya. So, nung nakita ko na binibenta siya ni Real Asian Beauty, kinuha ko na siya. So, yan yung scrub. And then, we have the facial mask. We have the facial wash. And lastly, we have this acne solution gel. Ayan. Ang nasubukan ko pa lang yung facial scrub. And medyo mabid siya. Pero hindi naman siya abrasive. So, gustong-gusto ko yun. And, I have here yung mga nakuha ko sa sample room. So, kung hindi nyo pa alam kung ano yung sample room, ililink ko somewhere in the screen kung how you get to sign up and what is your expectation. Okay, so what I can say is libre yung product pero hindi libre yung shipping. Pero before that, i-unbox muna natin tong iba. Ito, this one. I got it from SHOPEE. Ilalagay ko somewhere in the screen kung saan ko siya nabili. And this is the Michelle D face brush. Basic. Ito, face brush set. Ayan, ganyan siya. Hindi ko na siya tatanggal sa pagkaka-bubble wrap kasi I will have this as a giveaway for my road to 1,000. So, meron pa akong mga running na giveaway. Actually, medyo hindi ko pa siya na-draw kasi na-busy ang lola nyo. So, ayun. Pero this one is going to be one of them. And meron pa akong mga iba. So, i-haul ko na lang siya kung ano yung mapapanalunan nyo on the road to 1K. So, gagawa na lang ako ng separate video about sa lahat nung ipapag-giveaway ko dun sa road to 1K. And also, we have this from LAZADA. Tingnan natin kung ano na nga ba to. Pero usually kasi yung mga binili ko is more on mga pang-tita. Pang-tita. So, yung mga binibili ko kasi, yung mga laging ginagamit. Lalo na laging naman tayo nasa bahay. And here it is. So, I have here yung Domex na 1 liter na buy one, take one. Yan, ganyan siya. Kasi lagi naman natin itong ginagamit, diba? And meron siyang pa-free na dalawang sachet. Ayan. So, dalawa yon, buy one, take one. Isa dito sa house and also isa dun sa condo. Ayan. Ano pa ba? Ito. Yung sa sample room. So, ito yung mga nakuha natin sa sample room. Medyo mabigat to. 170 yung shipping. Pero kasi marami yung products and malalaki siya actually. Hindi siya marami. 3 products lang yung pwede mo makuha sa sample room. Pero, medyo mabibigat siya yon. This is, so wait lang tanggalin lang natin yung mga bubble wrap para mas mapakita ko ng maayos. Alright, so dahil ano ngayon, diba, because of the COVID virus, so medyo mas often tayong nagdi-disinfect. And I got this doon sa sample room. Kung i-compare ko naman kasi yung 170 na shipping dun sa mga product na nakuha ko, sobrang ang laking tipid. This is the Max Clean Disinfectant Surface Sanitizer. Pwede siya sa chairs, tables, bats and taps, doorknobs and handles. Ayan. And pwede rin siguro siyang ipang spray or pag-disinfect kapag nakaka-receive kayo ng mga parcel galing sa Lazada, Shopee, diba? So, ayan. And then this one, actually this one is 500 ml nga pala. So, this one is the Hygienics na body wash, citrus blast. Yan, ganyan siya. And this is actually 500 ml as well. O, diba? Malalaki siya. And lastly, this one is the Hygienics hand wash na apple kapaw. And this is how many ml? 250 ml. Alright, so sa 170 pesos, I got all these 3. And medyo mahal yung Hygienics actually, nung nakita ko siya before. Pero, ayan siya. Ayan. So, okay siya, diba? 170 for these 3. Why not? So, ililink ko na lang dito sa taas kung paano mag-join sa sample room. So, lahat ng mga videos na nagawa ko for sample room, ilalagay ko rin sa description box below. And last but not the least is this one, Watsons. So, naku, nandito pa yung resibo. I think nandito pa yung resibo. What did I bought? Alright, so this is the buy one, take one na gel hand wash, lavender and chamomile na scent.
Yan, ganyan siya. 129 for 2 and this is 500 ml each. So, kung papansin nyo, puro mga hand soap, no? Kasi, madalas tayo naghuhugas ng kamay, kaya ganyan. And then, I have here the Body Treats Body Oil Lavender Almond Nut. So, parang puro lavender. Gusto ko kasi yung parang relaxing kasi yung lavender, diba? Ayan. So, 199 for 250 ml. So, I bought this Acne Clear Micellar, actually, Micelle Air Skin Breathe Nivea na 0% alcohol kasi oily skin ako. Ayan. So, this one. And this is only $49.50. And last but not the least, I have here Snail Polished Solvent, which is 36 pesos. Pero nakalagay dito 40 pesos. Pero 36 pesos siya, this one. Kasi marami akong nail polish na medyo nagda-dry up. Pero pwede pa. So, nilalagay ko to para hindi ako bumili. And I think that's everything. Actually, meron akong in-order sa Lazada noong 11/11 na hindi dumating. It was shipped out, pero nakalagay after 1 week is lost parcel. Parang ganyan. So, ni-refund nila ako, pero hindi ko lang alam. I'll have to check my account statement kung talagang na-refund yon. So, 182 pesos siya na parang fabric softener at saka detergent, parang ganyan. So, ipa-flash ko somewhere in the screen ko ano yung hindi ko na-receive. So, ayun lang lahat ng mga binili ko ng 11/11 and also yung mga collective na binili ko rin sa iba. Like, for example, yung kay Real Asian Beauty. So, ayun lang lahat ng mga nabili ko. Pinagsama-sama ko na lang sila sa isang video kasi hindi naman sila ganun karami. And also, I would love it if you will comment down below kung ano yung mga sulit finds nyo sa mga online shopping nyo, like in Lazada or Shopee. And I know may 12/12 pa, so I think I did place a couple of orders, pero it's gonna be on the separate video kapag dumating na sila. So yun lang, maraming salamat mga besh, and please don't forget na magmaganda ng naayon sa bulsa. Maraming salamat, keep safe, bye! Mwah.